kita mau dulu. Ito kasi yung tama, yung talaga pwede magkamali. Logic kasi lang. Pa-check muna. Kasi 50 price na kanina. Okay, ano bilang? Yung dalawang tuturo niya, ako yung nakaka. Pero bakit 50 price na kanina? Nagdodoble na. Nagdodoble mo. Isa, isa. Alright. 55 7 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
Uy. Bantai opa ang buku. Hello. Nice, naka-freeze ah. Number 6, Montalvo. 10 seconds left. Ikaja, Ikaja, the winner of us. Mahmoud, Nahua, Nahua. So we did it all up. The final of the night. Woo! So good. Injury. This one left. Number four. Take those of the foul penalty. Out of the